Magandang araw po sa inyo lahat! Ang tubig ay mahalaga sa ating buhay. Ginagamit natin to araw-araw. Dapat natin malaman kung paano ito ay magiging malinis at maligtas, maging sa loob o sa labas ng tahanan. Huwag kang gagamit ng tubig na tingin mo na madumi upang panghugas ang pinggan, magsipilyo, panghanda ng pagkain, o panghugas ng katawan. At ito dapat gawin natin, clubbers! Number 1, pinapakulo mo na tubig na hinala na madumi. Ito ay the best way na malinis ang ating tubig. Itos natin inumin to. Number 2, ang nakaboting tubig bottled water. Ito ay pinaprocess sa refilling station. Nililinis ang mga tubig dito para makaligtas sa mga mikrobyo. Saka ito inilalagay sa mga malilinis sa bote. Ang tubig na mumula dito sa gripo na to, ito ay ginagamot paglalagay ng chlorine para pampalinis at pamamatay sa mga mikrobyo. Mainam din ito ginagamit sa araw-araw. Sana po marami po kayo natutunan sa aking video. Subscribe!